Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Match. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Isang Yumstastic na hapon, our Yumstastic cuties mula Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome sa inyong DepEd Educational online tutorial program. Ito ay handog sa inyo ng Department of Education sa pangunguna ng Educational Technology Unit. Hayaan nyo kaming samahan kayo sa isang makabuluhang pag-aaral sa hapong ito. Kaya naman humanda at sumamang saliksikin ang hiwaga ng humanidades at agham panlipunan. At ito na nga po ang inyong tutor para sa subject na Introduction to World Religions and Belief Systems. I am Tutor Grace from Quezon Science High School of SDO Quezon, together with Tutor Rio from SDO Olongapo City, who unfortunately will not be able to join with us today dahil siya po ay medyo masama ang pakiramdam. Kaya mga kayumstastic cuties natin dyan at ating mga fellow teachers at para na rin sa lahat ng nakikinig ngayong hapon, doble ingat po tayo kung kaya pang triplihin pa po natin ang pag-iingat ngayong panahon pa po ng pandemic. Hindi pa po tapos, kaya kailangan po nating ituloy ang mga pag-iingat at safety health protocols na ginagawa natin. So, this week, mga kayumstastic cuties, tayo ay nasa Quarter 2, Week 6 ng ating subject na World Religions and Belief Systems. At para sa linggong ito, ay ating pag-aaralan ang relihiyong tinatawag na JAINISM. Ngunit bago ako pumunta sa relihiyon na yan, ay nais ko munang batiin ang ating mga viewers na kasama natin ngayon at nakatutok dito sa ating subject. Sa ngayon, nakikita ko meron tayong 14,000 kineme. Joke lang. 14 viewers out there at sana marami ulit kayong matutunan ngayong hapong ito para sa naka-feature nating religion, which is, yun nga, Jainism. So, ang ating learning objective for this week is to describe the origin of Jainism, their beliefs, founder, holy book or scripture, and other facts na related sa religion na to. Bago tayo magsimula ng discussion tungkol sa kung ano ba yung Jainism, anong kanilang paniniwala, ano yung kanilang mga prinsipyo sa religion na yan, gawin muna natin ang task number 1. Ito ay tinatawag nating yay or walay, para nagiging signature activity na namin to na Tutor Rio, no? So, comment nyo lang ang yay if the statement is true and walay if it is false. Handa na ba kayo mga kayumstastic cuties? Yung ating mga 15 viewers, good afternoon po sa inyo. Ayan, nais ko lang batiin, good afternoon, Ma'am Leia Samson, sabi niya, good afternoon. Maraming salamat po sa pagtutok dito sa ating subject ngayong hapon. So, ready, set, go na tayo para sa ating first statement. Jainism believes in purification of the soul. Yan ba ay yay or walay? In 3, 2, 1. Type. Meron kayang sagot ang ating mga cuties? Okay, so malamang hindi sila ganong familiar pa sa religion na to. At syempre, para sa statement na to, yan ay yay! So yung mga Jains na tinatawag, sila ay naniniwala sa purification of the soul, much like the other religions na meron tayo dun sa mga nauna nating episodes. Statement number 2. Jainism came from Pakistani religion. Yan ba ay yay or walay?
In 3, 2, type na tayo ng ating mga sagot, cutie, sa ating live comment section. Ano kaya ang sagot dito? Siyempre, walay. Bakit walay? Saan kaya nanggaling ang religion na Jainism? Aalamin natin yan maya-maya lamang. Statement number 3. Jainism has ethical standards for laymen and one for priests. Yan ba ay yay or walay? Type your answer in 3, 2, 1. Alright, ang sagot dito ay walay. Okay, so walay daw ang pagkakaroon ng ethical standards for laymen and one for priests. Bakit kaya? Alamin natin yan mamaya. We're down to last two statements, and this is statement number 4. Mahavira is regarded as the man who gave Jainism its present-day form. Yan ba ay yay or walay? In 3, 2, 1. Ding, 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 time is up. Meron kayang na-comment ang ating mga viewers sa ating subject ngayong hapon. Pwede kayong mag-type ng inyong mga sagot dito sa ating live comment section. At ang sagot para sa statement number 4 ay yay! Okay? So, alamin natin kung sino si Mahavira. And finally, para sa ating statement number 5 for task number 1. The word Jainism or Jainism comes from the root word J, which means to conquer. Yan ba ay yay or walay? Type nyo lang ang inyong sagot sa ating live comment section. Sa ngayon, meron tayong 13 viewers dito sa ating episode ngayong hapon. At ang sagot para sa number 5 ay yay! So, ang salitang Jainism nagmula sa root word na J, na ibig sabihin ay to conquer. Okay, so ano nga ba itong religion na Jainism na tinatawag? So, natapos na tayo doon sa ibang mga may ism din na religion. Okay, pero meron pa palang tinatawag na Jainism. So, when it comes to the origins, ang Jainism ay tinatawag ding Jain Dharma. Okay, it is an ancient Indian religion. So, hindi pala ito nagmula sa Pakistan. Nagmula pala ito sa India. It is actually one of the oldest Indian religions. So, matanda na siya, matagal na siyang nandyan. Okay? The word Jainism comes from the root word J, na ang ibig sabihin in English ay to conquer. Okay? O pagsakop o ang pananakop. No? Also, merong 3 pillars. Okay, ang mga naniniwala sa religion na to. At yung 3 pillars na yon ay tinatawag na, number 1, ahimsa or non-violence in English. Number 2, we have anekantavada or non-absolutism. And number 3, we have aparighara. Aparigraha. Yan, nababaliktad na. Pagpasensyahan nyo na rin si Tutor Grace kung medyo may pagka-ngongo ang aking pagsasalita dahil medyo may kaunti pang congestion dito sa aking ilong. Ayan. Uso ngayon na sakit kaya mag-iingat kayo ha. Yung aparigraha ay tinatawag na non-attachment. Itong 3 pillars na to ng religion na Jainism o Jainism ay napakamahalaga para sa mga followers ng religion na to. Ito yung kanilang panuntunan, no, na magdadala sa kanila ng tinatawag nating good karma o good dharma pagdating ng panahon. So, kagaya din ng ibang religion na nagmula sa India, ito ay kanilang pinaniniwalaan na dapat ma-achieve para matigil na yung cycle of rebirth na tinatawag. Okay? Also, si Mahavira, na nabanggit natin kanina sa task number 1, siya yung tao na nagbigay ng present-day form or kung ano yung pinaniniwalaan ngayon na Jainism. Sometimes, kapag bibintangan siya na founder ng Jainism, which is hindi naman, siya lang yung nagbigay ng mukha ng Jainism in our modern times. Okay? He is the world's most recent Tirthankara. So, pag sinabing Tirthankara, ito ay savior who has succeeded in crossing over life's stream of rebirths and has made a path for others to follow. So, siya yung isa sa una, o siya yung pinakang-recent, pinakang-latest na successful na nakalampas sa stream of rebirth na tinatawag dito sa paniniwala nila sa Jainism. So, siya si Mahavira. Siyempre, yung Mahadera, iba yon. Hindi natin yung pag-aaralan. Okay? Sa Jainism, meron tayong tinatawag na Mahavira.
So again, hindi siya founder ng Jainism. Siya lang yung isa sa pinakang recent na successful na nakalampas sa pagkakaroon ng sa pag-undergo ng cycle of rebirth. Now, when it comes to morality, syempre maraming pinaniniwalaan din yung mga Jains na tinatawag, sila yung followers ng Jainism. Pero ito yung ilan sa mahalagang paniniwala nila when it comes to concepts of morality. Unang-una, the religion is directed towards the deliverance of the person, making its orientation religious. Ibig sabihin, dapat talaga ma-purify ang isang tao na mag-undergo or sasali or maniniwala sa religion na to. So lahat na naniniwala dito, they seek bliss and they try to avoid pain and loss. Para mangyari yon, one needs to first learn to live a good life in this world and then yearn to go higher to divine perfection. O, di ba? May tinatawag na divine perfection dito sa religion ng Jainism. Well, sa ibang religions, meron din naman. Yun nga lang, magkakaiba-iba sila ng proseso. So para sa Jainism, kailangan muna yung isang follower nito ay nagkaroon ng good life nung siya'y nabubuhay pa. Para malampasan niya yung tinatawag na stream of rebirths or cycle of rebirths. Diba? Talamak na talamak niya sa paniniwala ng mga religions na nagmula sa India. So, in concepts of morality, this religion has formulated two levels of religious existence. Ano yung two levels na yon? One ethical standards for laymen and one ethical standards for monks. Hindi priests. Monks ang tawag. So, hiwala yung ethical standards kung ikaw ay karaniwang follower lamang ng religion at hiwala yung ethical standards kung ikaw ay nagtuturo ng religion na to bilang isang monghe o nagsasabuhay ng religion na to bilang isang monghe. Okay? So, bago tayo mag-proceed sa kasunod na paniniwala ng Jainism, tingnan muna natin at ating bisitahin ang ating live comment section. So, sabi ni Charlie Bautista, yay daw siguro para ito dun sa last question natin kanina. At, ayan, kung nakita mo yung sagot, malalaman mo kung tama o mali ikaw, Charlie Bautista, pwede mo namang i-review yung episode natin para makaka-yay din tayo sa inyo. Kasama mo, no? At syempre, good afternoon po. Watching from LPNHS SHS Main daw, si Ma'am Angelica Gregorio. Maraming salamat sa pagtutok dito sa ating subject sa ETUlay ngayong hapon. So ito yung concepts of morality ng Jainism. Pero ito yung isang mahalagang dapat nating malaman, no, about Jainism. Kung sa Catholic, meron tayong tinatawag na 10 commandments, sa Jainism, meron 10 great virtues or 10 forms of dharma. Ito yung mga lamps of enlightenment na kailangang isabuhay ng isang Jain, no? Na isang naniniwala sa religion na to. Ano ba tong 10 ito? Number 1, supreme forbearance. O, di ba? Supreme forbearance or tinatawag na forgiveness. So, dapat yung puso ay totoo sa pagpapatawad. Okay? Medyo mahirap i-achieve, pero ayan, kagaya sinabi ko, isa ito sa kanilang mga pinaniniwalaan. Then we have humility. So, alam na natin, pag sinabing humility, ito yung being humble, being down to earth, hindi ka nilalaman ng pride, hindi ka nagiging insecure, kasi nga humble ka. So, naniniwala sila dyan. And then, of course, straightforwardness, ang number 3, yung pagiging honest, may honest to goodness, kumbaga, ng isang follower na religion na to. Number 4 is ideal truthfulness. So, ideal na, tapos nandun pa yung truthfulness. So, ibig sabihin, you are going to speak only of the truth. Parang, in a way, to put it, sa ating modern times, parang kahit makakasakit ka ng damdamin ng isang tao, you have to speak of the truth. You have to be straightforward, di ba? So, yun yung paniniwala nila. Then, number 5, we have purity. So, ito yung cleanliness, hindi lamang sa panlabas na kalinisan, no? Kundi cleanliness of one's intention, cleanliness of one's conscience. Yan, napamahalaga niyan. Number 6, ideal self-restraint. Nandito na naman ginamit yung term na ideal, no? Kasi yung self-restraint na tinatawag, it should not show any weakness. Dapat talaga, yung self-control mo is one that is what? That is strong, no? Hindi ka naaakit na kung ano-ano mang hindi magandang bagay sa paligid mo, meron kang discipline.
So, yun yung tinatawag na ideal self-restraint. Number 7, sa kanilang 10 great virtues or dharma ay yung tinatawag na austerity. It means living a simple life. Simplicity, going back to the basic. So, dapat simple lang ang pamumuhay, hindi magarbo, hindi bongga, lalong higit sa lahat, hindi dapat masama ang naging pamumuhay mo. Number 8, total renunciation. Ito yung abandonment of material comfort. Para sa kanila, dapat hindi tayo hindi tayo yumayakap, no? Yung buhay natin hindi nakasentro sa mga material na bagay na meron tayo dito sa earth, no? Yun yung total renunciation. And then syempre, kasama nun, nakalink doon yung number 9, which is non-attachment. Ibig sabihin, you are being discouraged, no, to be attached heavily sa mga worldly possessions na meron ka. Like, yun nga, yung mga material comfort na meron ka, pagkain ng masasarap, pag-inom ng masasarap, pagkakaroon ng mga gamit na mamahalin, dapat wala yan. Dapat i-renounce mo lahat yan. Or kung meron ka man, dahil sa yan ay necessity, dapat hindi ka attached sa mga yan. Hindi ka magiging drama queen pag naiwanan mo yung cellphone mo. Hindi ka agad magpapalit ng unit ng cellphone pag may bagong model. So, dapat there is non-attachment to these worldly possessions. And then, syempre, number 10, na mostly applicable sa mga Jain monks ay yung celibacy na tinatawag. So, abstaining from sexual relations or even marriage. So, itong 10 ito, yung mahalagang virtues or forms of dharma sa Jainism. Yan ang kanilang paniniwalang pinanindigan when it comes to morality. Now, when it comes to purpose, yun nga, ang ultimate purpose ng religion ng Jainism is purification of soul, and this liberation can be achieved through the path of 3 jewels. So, may tatlong tatlong mahalagang pillar ang Jainism. At ito yung tinatawag na correct view or samyak darsana, correct knowledge or samyak gyana, at correct conduct or samyak charitra. So ano ba yung correct view or samyak darsana? It means faith, acceptance of the truth of the soul, na tayo ay marireborn ulit, na dapat we have to live a good life para pag rebirth natin, pagka-reborn natin, tumataas yung level natin, no? Hindi ibig sabihin nito yumayaman ka or what, pero yung soul mo mas napipurify hanggang ma-achieve mo na nga yung tinatawag nilang divine perfection. And then we have correct knowledge or samyak gyana. Ibig sabihin nito, mayroon kang knowledge ng mga tattvas o kung ano yung mga tinuturo dito sa religion na to. So, yung correct knowledge na to, hindi lang porket alam mo, yun na yun. So, dapat meron ding tamang application, practical application sa iyong daily life. And then number 3, yung tinatawag na correct conduct or samyak charitra. Yung meaning yung behavior mo ay consistent dun sa 5 vows, dun sa 10 great virtues ng Jainism. So, ito yung tatlong jewels or 3 jewels of Jainism. So, dapat na-achieve ito ng bawat follower ng religion na to. So, sa Destiny, may tinatawag na Samavai or 5 factors ang Jainism. Naniniwala sila na itong 5 factors na to ay responsable for any event to take place in the universe. So, kailangan present yung 5 yan para magkaroon ng isang makabuluhang pangyayari, no, sa ating universe, sa ating buhay, no? Kung sa Avengers, merong stones, infinity stones na tinatawag, sa Jainism may 5 factors o yung tinatawag na Samavai. Ano ba tong 5 factors na to? Number 1 is Kaal or time. No? So mahalaga ito kasi it gives sequence to whatever happens. Sabi diyan, you do not get fruits immediately after sowing the seeds. It takes a certain amount of time. So kailangan ng patience, di ba? So naniniwala sila na mahalaga yung time, mahalaga yung patience para isang magandang bagay na ginawa mo ay magkakaroon ng magandang fruition at para ito ay ma-pay forward din ng mga taong nagawan mo ng magandang bagay. The second factor is what they call as swabhaav or own nature. Halimbawa, kung nagtanim ka ng seeds of lemon, so wag ka mag-expect ng mango tree or mango fruit kasi lemon yung tinanim mo. So, ang nature ng lemon, mag-produce ng lemon. Ang nature ng mango tree, mag-produce ng mango. Kung ang fish nakatira sa tubig, ang ibon lilipad, yun talaga yun kasi that is their own nature.
Okay? So, yan yung second factor. The third factor is niyati or destiny or fate. Kung ano man yung destined na mangyayari ay mangyayari. Hindi ito pwedeng pigilan ng time, hindi ito pwedeng pigilan ng one's own nature or any effort na gagawin mo para mapigilan yon. Halimbawa, aging process. Okay, we cannot stop that. It really happens. No, it really takes place. Hindi yan mapipigilan ng time, hindi yan mapipigilan ng nature mo. Or saving someone from inevitable death. Halimbawa, yung mga diseases na walang cure. Pag meron ka ng disease na yon, you have to accept the fact na yun na yung yun na yung nakadestiny, yun na yung fate. Okay, para doon sa taong yun. Kasi nga, that's destiny or fate in their belief, no? Whatever is destined, it will take place. At wala makakapigil nun. Then the fourth factor is karma. Ibig sabihin, ano man yung ginagawa natin, eventually we will have to face the consequences. You've been bad in this life, eventually you will have to face the consequences of being a bad person. But if you've been good in this life, eventually there will be consequences also for being a good person in this life. So no power can save you from the effects of past karma. Ano yung ginawa mo nung nakaraan, it will affect your present and might affect your future. Yun yung paniniwala nila sa karma. And then the fifth factor is what they call as puro sharta or efforts. Okay, so sabi nila, nothing works without effort. So hindi pwedeng nagpo-procrastinate ka lang, tapos ayan na yung sweldo mo darating na sa'yo. Hindi pwede yon, no? Hindi pwedeng nahinga ka lang, tapos ayan na yung sinaing, luto na. Hindi pwede yun. Kailangan may effort. A seed cannot grow into a tree on its own unless you make efforts to sow the seed and water the plant or tree, or unless nature will nurture that seed to grow into a tree. Diba? So, palaging may effort. So, yan yung 5 factors na pinaniniwalaan ng mga Jains na kinakailangan, no, para mangyari ang isang bagay na mangyayari dito sa ating mundo, dito sa ating kinasasadlakang universe, di ba? So, at hindi pwedeng mawala ang isa dyan. So, yan 5 yan yun. Yan yung infinite 5 na kailangan present para sa isang pangyayari sa universe na to, para yun ay maganap. Okay? So, yan yung kanilang paniniwala about destiny. Now, when it comes to symbol, ayan, medyo kakaiba yung, kakaiba in a good way, na hindi siya katulad ng mga napagdaanan na nating symbol sa religion, no? Yung symbol ng Jainism. So, makikita nyo sa right side ng inyong screen ang symbol ng religion na Jainism. So, yung outline niya ng symbol na yung nasa labas, yan ay tinatawag na look or universe. So, Jains believe that this universe was neither created by anyone nor can it be destroyed by anyone. So, it may change its form, but otherwise, it has always been and will always be here. So, yan yung universe. Yan yung symbol nila ng universe, yung shape ng kanilang symbol. Next, again, yung symbol, merong raised hand. Okay, ganyan pala. Left pala yon. Kung sa end ko, left siya. The raised hand means stop. Diba? Stop. Okay? The word in the center of the wheel is ahimsa. So, yung hand, meron siyang wheel sa gitna, ng symbol. Yung wheel na yun, tinatawag na ahimsa. Ano ibig sabihin ng ahimsa? It means non-violence. Kasi, ang religion na to, syempre, naniniwala sila sa non-violence. Then, the wheel in the hand shows that if we are not careful and if we ignore the warnings and carry on with violent activities that humans sometimes do, then just as the wheel goes round and round, we will go round and round too through the cycles of birth and death. Hindi siya matatapos hanggat merong ounce of violence in your body, in your cell, at yun ay outward na ilalabas mo sa paligid mo, sa kapwa mo tao, sa hayop, even sa mga halaman, even sa isipan, sa salita, lalo na sa gawa, hindi matatapos ang birth and death cycle mo. So, di ba sabi na pag-usapan natin yung karma kanina, naniniwala sila doon. So, you will always face the consequences of it, if not in this current life, in the next life. So, yun yung sinisimbolize ng wheel doon sa may stop palm dito sa symbol ng Jainism. Hindi pa natatapos dyan. Sa bandang taas, makikita nyo, merong 3 dots
sa taas ng swastika, no? It represents the three jewels of Jainism. Yung pinag-usapan natin kanina. Yung correct faith, correct knowledge, and correct conduct. O right faith, right knowledge, and right conduct. So, dapat, yung mga naniniwala sa religion na to, they should have all three. Okay? So, then and only then can they achieve what we call the liberation. Liberation saan? Paglaya saan? Mula dun sa cycle of birth and death. No, pagka natapos na 'yon, ayan, para ka nang magiging si Mahavira, no? Na-succeed mo na surpass mo na yung cycle ng life, ng birth and death, and then magkakaroon ka ng divine perfection. Ngayon, sa pinakang taas, sa bahaging taas pa, nung tatlong dots, nung three jewels, okay, merong Jain universe symbol, which is a small curved arc. Mapapansin niyo sa ating screen, may small curved arc dyan. Nire-represent nun yung abode or lugar ng mga siddhas. Okay? It is known as the Siddhashila, the final resting place of the liberated souls. So, kung merong nirvana sa ibang religion sa India, dito naman meron tinatawag na Siddhashila. Ito yung final resting place ng mga tao o ng mga kaluluwa ng mga tao na naniniwala sa religion na to na na-surpass na nila yung cycle of birth and death. So, ayan ang symbol ng Jainism. At bago tayo mag-proceed sa kasunod, ay nais ko munang batiin muli ang ating mga viewers dito sa subject na to, lalo na kay Ma'am Lea Samson, Sir Charlie Bautista, at Ma'am Angelica Gregorio. Good afternoon po muli sa inyo. So proceed na tayo sa sacred text. Para naman sa sacred text o sabihin na nating Bible ng Jainism, meron silang tinatawag na canonical scriptures na ang term na ginagamit ay agamas. Now, the agamas are believed to have been verbally transmitted. So ito ay ibig sabihin binasa o ipinasa sa ibang tao by word of mouth, no, verbally transmitted, katulad ng mga ancient Buddhist and Hindu texts. And it originated from the sermons of the Tirthankaras. Galing ito sa pag-share ng sermon ng mga Tirthankaras. Ano nga yung mga Tirthankaras? Sila yung mga savior na tinatawag, kagaya ni Mahavira na nakasurpass na, no, ng tinatawag na life and death cycle. Okay? Yun namang mga Ganadaras, sila yung mga chief disciples, no? Yung mga chief disciples na to, sila yung nagpapasa nung mga nakasulat sa agamas, no? Tinatawag itong Shrut Jnana or herd knowledge. Kasi verbally transmitted nga yung agamas. All right. There you go. That is all about the religion of Jainism. At para dyan, ano ba yung takeaways na napakahalaga ngayong hapon about Jainism? Number 1, Jainism is an Indian religion. So, dapat tandaan natin mabuti yon. Number 2, it has 3 main pillars and 10 dharma or virtues na kailangan sundin yan para nga masurpass mo yung cycle ng life and death. And then number 3, si Mahavira. Siya yung nagbigay ng present-day form ng Jainism. Number 4, Jains believe that time, one's own nature, destiny or fate, karma, and one's efforts are responsible for any event to take place in the universe. Hindi pwedeng may mawalang isa. Kailangan kompleto. Para pag snap, ay hindi pala. Sa Avengers pala yun. Kay Thanos pala yun. Kailangan kompleto itong 5 ito para mangyaring isang mahalagang pangyayari in our universe. And then number 5, ang Bible ng Jainism, Bible, no? Canonical scripture nila ay tinatawag na agama. So, there you go. I hope natutunan natin mga kayumstastic tutors and tuties kung ano ba ang mga bagay-bagay na dapat nating malaman about sa religion ng Jainism. Tanong, meron pa bang religion na to ngayon? Of course. May followers ba ito ngayon? Yes. Kung bibisitahin ninyo ang ating Google, okay, at i-google ninyo ang Jainism ngayong panahong ito, yes, marami pa po na nagpa-practice ng Jainism, hindi lamang sa bansang India, maging sa ibang, nakarating na rin sila sa ibang bansa dito sa Asia and in other continents as well. So, bago tayo magtapos, tayo ay magkaroon ng task number 2. Ito naman ay true or false. So, lagay nyo lang kung true or false ang sagot niyo para sa bawat statement na meron tayo dito sa ating task number 2.
Okay? Number one, James believed that this universe was neither created by anyone nor can be destroyed by anyone. Is it true or false? In 3, 2, 1. Ano kaya ang sagot natin? It's true. Diba? Yun nga yung paniniwala nila. It's always been here, our universe, and will always be here. It is not created by anyone, cannot be destroyed by anyone. Number 2, Jain canonical scriptures are called the Gamos. Is this true or false? In 3, 2, 1, and the answer is false. Yes, agamos yung tawag, hindi dagamos. Okay? Number 3, the three dots above the swastika represent the three jewels of Jainism. Is this true or is this true na pati, Is this true or false? In 3, 2, 1. And the answer is true, di ba? Yun yung right conduct, um, right knowledge, and right faith, na tinatawag. Yun yung three jewels ng religion Jainism. And number 4, Samavai are responsible for any event to take place in the universe. Is this true or false? In 3, 2, 1. Type nyo lang ang sagot nyo. The answer is true. Tingnan nga natin, bago tayo mag-proceed sa number 5, kung meron gang nakakuha ng ating mga tamang sagot. Okay, so ang ating mga cuties ay hindi pa ganun ka-familiar sa religion na Jainism. Maraming salamat, Sir Joshua Reyes. Sabi niya, go, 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 Mentor Grace. Thank you very much po. Tayo naman sa susunod na SEM. Let's proceed to statement number 5. There are 15 inextinguishable lamps needed in Jainism. Diniscuss ko to kanina doon sa concepts of morality. 15 nga ba yon? Is this true or false? In 3, 2, 1. Pwedeng T or F lang kung gusto pa ninyo ng mas maiksing pagta-type. And the answer is false. Kasi hindi yun 15. 10 lang yun. Yung kanilang inextinguishable lamps or yung kanilang 10 great virtues or 10 forms of Dharma. So, napakahalaga ng number 1, no? Supreme forbearance or forgiveness. Napakahalaga nun para sa akin. Isa yun sa mga, speaking of personal experiences, isa yun sa mga pinakang mahirap i-achieve these days na maraming challenges sa ating paligid. Ayan. So, false ito. 10 lang yung kanilang inextinguishable lamps sa religion Jainism. And there you go. Ano kaya ang score nyo? Did you get 5 out of 5? Pwede nyo i-type ngayon ang score ninyo sa ating live comment section at hihintayin natin yan. So once again, good afternoon sa ating mga viewers ngayong hapon na nakatutok sa ating subject. Good afternoon din sa aking mga estudyante sa Quezon Science High School. Ngongo pa si ma'am. At good afternoon sa aking principal, Dr. Carla Marie D. Carandang of Quezon Science High School. And good afternoon, SDO Quezon. So, as always, we would like to thank these following schools for being the most active and most participative in our last episodes. We have Boga Science High School, Emilia Belmonte Integrated School, and San Roque Central Elementary School. At syempre, hindi mawawala ang aming pagpapasalamat din sa ating mga most active and most participative cuties in our last episodes. We have Harry Ferdinand Brigoli. I think Harry is from Quezon Science High School. We have Rebecca Las 12 and Shane Angel Pepito. So sana tutok ulit kayo next week para sa ating last episodes, no? After this, we have 2 more episodes at sa last episode natin, nako talaga naman, tumuto kayo sapagkat uulan ng mga papremyo para sa ating mga magiging active and participative cuties. Yan ay sa last episode natin. Huwag niyong kalilimutan. So muli, ako po si Tutor Grace ng SDO Quezon, a teacher from Quezon Science High School, tutoring for Introduction to World Religions and Belief Systems this Thursday. For your feedbacks and suggestions, you may visit this web page or you can scan the QR code. And don't forget, if you have comments or suggestions, don't forget to email us also at edtech@deped.gov.ph. Up next, mga kayumstastic cuties out there ay ang ating TNK 2.0 with Tutor A and Tutor Edson. Thank you very much. This has been a wonderful afternoon for all of us. Once again, I am your tutor, Tutor Grace.
Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag ETUlay Level Up. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!